susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo.
kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlang ang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin. Amen. Magandang gabi po sa bawat isa. Muli po ay ngayon ay midweek. Tayo po ay makikinig na kanyang salita. At bago po ang lahat, tayo po ay magpuri at magbabad sa presensya ng ating Diyos na buhay sa gabi ito. Amen. Hallelujah. Tayo po ay umawit na buong puso sa ating Diyos na dakila. Ay sarap, sarap pa rin sa'yo, Panginoon. Ang mga pagpapala mo ay lubos-lubos. Minsan ang aming kaaway, pilit na tinatangay ang damdamin. At sa aming pagpupuri, ako'y lubos na nagtatagumpay.
magsasawang sambahin ang pangalan mo, God. Kagalakan ko, O Diyos, ay Ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Magpupuri sa'yo. Kagalakan mo, Diyos! Kagalakan mo, Diyos, ay Ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya mo. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Magpupuri sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan, hindi papayag na tatahimik lang. Laging magbababa sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan, ay okay lang. Papapili ka lang. Kagalakan ko, Diyos! Kagalakan ko, O Diyos, ay Ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya mo. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. Magpupuri sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan, ay di papayag na tatahimik ka. Laging magbababa sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan, ay okay lang. Papapili ka lang. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan, ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababa sa'yo, sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan, ay okay lang. Papapili ka lang. Ay okay lang, papapiling ka lang. Ay okay lang, papapiling ka lang. Lord. Puro na po tayo magpuri sa Panginoon. Yes, oh God, hallelujah. Yes, Lord. Patuloy ka namin sasambahin. Yes, Lord. Bakit ka nga ba namin sasambahin? Hindi dahil sa himala. Hindi dahil sa pagmamahal. Hindi dahil sa kawalan. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba
Nais kong ibigin ka, di dahil sa pagpapala. Nais kong ibigin ka.
Yes, Lord, Panginoon. Salamat, O Diyos, na patuloy naming naranasan ang presensya sa gabi ito. Tunay, Panginoon, Ikaw lamang ang tangi naming pinupuri, Yes, sinasamba. Lord. Thank you Panginoon, for sa your gabi ito, presence. Panginoon, patuloy kang kumilos sa iyong banal na satong Hallelujah. Espiritu. Yes, Sa aming pagkikinig ng iyong salita, Panginoon, bigyan niyo po kami, Panginoon, na kaunawaan. Yes. Sa gabing ito, na maunawaan namin na iyong salita. Amen. Hindi lamang namin maunawaan, mapasamuhay namin ito, God. Yes, Lord. Panginoon, tunay sa iyong pinamakataas na papuri, Amen. pagsamba, pasasalamat, at tanging anak na iyong anak na si Jesus. Amen. At magsabi ng Amen. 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 Hallelujah. Amen. Praise God. Magandang gabi po sa bawat isa. Magandang gabi po. So maging po sa mga kasama po namin sa live streaming, magandang gabi po sa bawat isa. So ayan po, bago po tayo pumunta sa salita po ng ating Panginoon, i-ready na po natin ang ating mga Bible, ang ating mga notebook, and maging yung puso po natin sa salita po na ihahayag po ng Lord sa bawat isa po sa atin. So, ayun po, nandito pa rin po tayo sa team po natin na empowered by the Holy Spirit. So, ayun nga po, yung manakaraang linggo po, di ba po, tinalakay na po sa atin paano po natin nare-receive yung Holy Spirit. Di ba po, sabi po sa Acts na ayun nga po, ito po yung promise sa atin ng Father God na ayun nga po, na pag-alis po ng Panginoong Jesus, sa pagbabalik po ng Panginoong Jesus sa ating Ama, ayun nga po, ang iiwan po sa atin is the Holy Spirit who will be our comfort, our helper, di ba po, ang ating kasama po habang tayo po nandito po sa mundo. And ayun nga po, ang sinabi po doon, siya po'y kasama natin, ang Holy Spirit ay nasa atin, at the Holy Spirit is upon us, which is yung power, yung empowerment po ng Holy Spirit is nasa atin. So yung yung pagdudwell po ng Holy Spirit sa bawat buhay po natin, yun nga po, meron po siyang epekto. Meron po lagi siyang ginagawa sa buhay po natin once na nagdudwell na po yung Holy Spirit sa atin. And sa gabi pong ito, pag-uusapan po natin, ano po ba yung nagiging bunga ng Holy Spirit sa buhay natin? So, buksan po natin ang ating mga Bible sa Galatians 5:22-23. So, alam po natin lahat tong verses na to, but still, alisin po natin yung familiarity sa verse na to, and I know the Lord will speak to us and will reveal something po sa bawat isa po sa atin. So sabi po sa Galatians chapter 5, verse 22-23, sabi po dito, "But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law." So, ito daw po yung magiging bunga sa atin pag once po nagdwell yung Holy Spirit po sa atin. And I believe po, lahat po tayo na-receive ang ating Panginoon. Amen po ba? Amen. So once we receive the Lord, we also receive His Spirit. And ito pong fruit na to, itong 9 fruits na to, nag-activate na po sa bawat isa po sa atin. Kaya po, himay-himayin po natin itong mga fruits po na to. Kung totoo po bang na-activate na po natin o basta na lang po nating nineneglect po katulad ng Holy Spirit. So number 1 po, na fruit na pinoproduce ng Holy Spirit sa buhay po natin is the love. So, ayun po, yung love na tinutukoy po dito o yung pinoproduce ng Holy Spirit sa bawat buhay po ng anak niya is not the love na nakikita po natin o nararanasan sa mundong ito. Itong love po na to is the agape kind of love. So yung love na nanggagaling po sa Panginoon, yung love na nararanasan po natin sa ating Panginoon. So, ang ibig sabihin po nito, once the Holy Spirit is in us po, natututo din po tayong magmahal katulad ng ating Panginoon. Ano po ba ang pagmamahal ng ating Panginoon? Di ba po sabi sa John 3:16, "For God so loved the world." So mahal po tayo ng Panginoon. Ano po yung binigay niya?
yung anak niya po. And si Jesus, dahil mahal niya po tayo, He gave Himself, He sacrificed Himself for us to be redeemed, for us to be saved sa sin po natin. Ganon po yung love na naproproduce ng Holy Spirit sa bawat isa. Na ayun nga po, we are willing to sacrifice ourselves para po sa ibang tao. Hindi lamang po para sa sarili po natin. And this love is not just about friends, di ba po? Sa mga, yung mga taong madaling mahalin. So ang love na to, mas nagagamit po natin to dun sa mga tao po na hindi natin mahal. So magagawa po natin yung nakasulat po sa Matthew chapter 5, verse 44. Ang sabi po dito, "But I say to you, love your enemies, bless those who curse you, do good to those who hate you, and pray for those who spitefully use you and persecute you." So di ba po, ang hirap na mahalin yung tao na pinipersecute ka, na inaaway ka, na lagi kang trigger. Di ba po parang ang hirap-hirap po. Pero with the power of the Holy Spirit, makakayanan po nating mahalin yung mga enemy po natin, yung mga taong nagpe-persecute sa atin. Imbis na patulan natin sila, or hindi na natin sila kausapin, ang gagawin po natin is, ang sabi po dito, we will pray for them and we will do good to them kahit na pangit po yung nararanasan po natin sa kanila. Yun po yung number 1 na fruit of the Holy Spirit na naproproduce po sa buhay natin. Pangalawa po is the joy. So ang joy po, hindi po siya katulad ng happiness. Kasi po yung happiness, pwedeng sa event lang yan. Example, birthday ng anak mo o birthday mo. Pag lumipas na yan, hindi ka na masaya. Pero ang joy po na pinoproduce ng Holy Spirit po sa atin is eternal, is lasting. So kahit po maganda man yung nangyayari sa buhay mo, puro blessing, di ba? Puro favor yung nararanasan mo. And kung puro persecution o trouble o trials po yung nararanasan natin, may joy pa rin po tayo sa puso natin. So, alam po natin na, ayun nga po, kahit na nararanasan po natin yon, di ba po, nandyan po ang ating Panginoon. Katulad po ni Paul, ano pong sabi niya sa Philippians 4, chapter 4, verse 4. Sabi po dito, "Rejoice in the Lord always. Again, I will say rejoice." So, ilang beses na po nabanggit na itong verse na to, habang sinasabi po ni Paul, nasa prison po siya. May persecution siyang nararanasan, and marami po siyang trials and testings na naranasan po. But still, na-urge niya pa rin po, na-encourage niya pa rin po yung ibang tao to rejoice, na magkaroon po ng kagalakan kahit na po may nararanasan na problema. Ganon po yung doon po tayo ni-empower ng Holy Spirit na kahit ayun nga po, di ba, hindi po tayo exempted sa problems and testings. Kumbaga, lahat po yan pupunta sa atin, mararanasan po sa atin yan. Iti-test talaga po tayo habang nandito tayo kasi yun po yung magpapataas ng faith natin. And through the power of the Holy Spirit po, kahit na dumadaan po tayo sa gantong season ng buhay po natin, we will still have joy. And once we have joy, di ba po, hindi po tayo yung malungkot, hindi po tayo yung parang nagdadabok o walang energy, di ba po? Ito po yung excited pa po tayo kahit na nararanasan po natin yung mga problema sa buhay kasi alam po natin, ang Diyos po ay kikilos. Amen? And yung pangatlo naman po na fruit of the Holy Spirit is the peace. Sabi po dito sa Philippians 4, chapter 4, verse 6 to 7, "Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your heart and minds through Christ Jesus." So, ayun nga po, katulad nga po ng nabanggit ko po kanina, hindi tayo exempted sa problema po. Dadating talaga po na masusubok po yung faith po natin na mag-worry ba tayo o mananatili po tayong, tawag po dito, mananatili po tayong kalmado kahit na ganun po yung nararanasan po natin. So yung pangatlo po na fruit of the Holy Spirit na pinuproduce po sa atin is the peace. Ayun nga po, sa sitwasyon po natin, di ba po ngayon, marami po yung nangangamba.
hindi lamang po dahil sa paglabas po nila, baka mahawaan sila, kundi yung iba po, di ba, nangangamba po sila na baka mawalan po sila ng trabaho kasi ang dami na pong nagsasarado dahil bawal ang face-to-face, di ba po? Ang dami po ng bagay na pinapangambahan nila. Pero alam po natin, mga anak po ng Panginoon, na secured po tayo na ang Panginoon po is nandyan po para sa atin. Alam po natin, secured po tayo na paglabas po natin sa lugar na to, sa paghayo po natin, di ba po, we are covered by the blood of Jesus. So itong peace po na to, hindi po natin makukuha sa mundong ito. Di ba po? Ano pong sabi sa John chapter 16 verse 33? These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world. So lahat po, every day of our lives, may tribulation pong mangyayari po sa atin. Pero we have the peace na ang Panginoon na overcome niya na po lahat yon. Kumbaga, lahat na po, ang binibigay na po sa atin ng Panginoon is victory. So wala na pong way, or kumbaga wala na po tayong reason for us to worry sa susunod na araw o sa mga susunod na buwan, kung may kakainin tayo o ligtas ba tayo. We are secured po. We are calm na, ayun nga po, ang Panginoon is, He has given us the victory. And ang sabi nga po dito, di ba po kanina sa nabasa po natin sa Philippians 4:6-7, na every time po nag-worry tayo, ililid tayo ng Holy Spirit to pray. Imbis na mag-worry po tayo, magpe-pray po tayo. And that's the time po na i-empower pa tayo ng Holy Spirit. Kaya nagkakaroon po tayo ng peace sa bawat puso po natin na kahit po ganun po yung nararanasan po natin, hindi po tayo mag-worry. And pang-apat naman po is the long-suffering. So, ang sabi po dito, ito daw po ay tungkol sa patience, endurance, perseverance. So, kailangan po natin to. Katulad nga po, di ba, ng team natin to ngayong year po na to, is, ang sabi po doon, do not stop, do not quit, do not move forward. Sabi po doon, move forward. So, ang sabi po doon, do not stop, do not quit. Di ba, ang hirap po kung ang daming obstacles na nakaharang sa'yo, di ba po, ang hirap na ma-move forward. Pero ang sabi po dito, ang pang-apat po na fruit is long-suffering, perseverance. Nagpi-persevere po tayo na kahit may obstacles po tayo, still nag-move forward po tayo. Mahirap po na mag-move forward pag marami ka pong kabigatan, di ba po? But with the power of the Holy Spirit po, makakayanan po nating mag-move forward dun sa nais po ng Panginoon. Kumbaga, nakakayanan pa rin po natin na gawin yung nais ng Panginoon kahit na marami pong harang na gagawin po yung kaaway sa atin. And sabi po dito, patience. Ang isa pa po, ibig sabihin ng long suffering is patience. So marami pong mag-trigger sa atin sa mundong ito para mawalan po tayo ng pasensya. Marami pong gagamitin ng kaaway for us na mawala yung patience sa buhay po natin. Pero ayun nga po, the Holy Spirit will empower us na ayun nga po, kahit na ganun po yung mga nangyayari o may mga ganun tayong tao na nakakasalamuha po, still, magkakaroon pa rin po tayo ng patience sa kanila. Instead na maging short-tempered po tayo, magiging long-tempered po tayo dahil po sa power ng Holy Spirit po sa atin. And sabi nga po dito sa Ephesians chapter 4, verse 1-2, I, therefore, the prisoner of the Lord, beseech you to walk worthy of the calling with which you are called, with all lowliness and gentleness, with long-suffering, bearing with one another in love. So, dadating kasi talaga po na magkakakiskisan tayong sa body of Christ, di ba po, kay sister, kay brother, but still po, makakayanan po natin na ayun nga po, ipakita yung patience sa kanila na hindi po tayo magagalit agad. Ayun po, kasi yung Holy Spirit po is nagdudwell na po sa atin. Yun po yung pang-apat na fruit of the Spirit sa buhay po natin. Pang-lima naman po is the kindness. So, sabi po dito sa Ephesians 4:32, sabi po dito, and be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, even as God in Christ forgave you. So, ang kindness po, it talks about attitude po ng isang tao.
So yung kindness ng heart natin. Example, yung puso mo, mabuti ka sa parang sa mga tao. Pero ayun po, sa attitude lang po natin yon. Ang sabi po dito, be kind to one another. Hindi lamang po dito sa loob ng church, but maging po sa tao sa labas. Nung sinearch ko po yung difference po ng kindness and yung goodness po, ang kindness po is about attitude po siya. So nagmumula po siya from within. And, ayun nga po, kumbaga, hindi pa po natin siya, kumbaga, nanggagaling pa lang po siya sa isipan natin, sa puso po natin, nararamdaman po natin. Pero yung goodness po, yung pang-anim, ayun nga po, di ba, meron na po tayong kindness sa puso po natin, doon po papasok yung goodness, which is the action. Kung meron po tayong kind heart, kumbaga, nanggagaling po sa ating Panginoon, magfo-flow po yan sa action po natin, makikita po sa mga action po natin. Once we are kind, nagiging mabait po tayo sa mga tao na nasa paligid po natin. So, ang goodness po, ginagawa din po neto yung dapat gawin kahit na wala pong nakatingin. Sabi po sa 2 Thessalonians, chapter 1, verse 11, sabi po dito, therefore, we also pray always for you that our God will count you worthy of this calling and fulfill all the good pleasure of His goodness and the work of faith with power. So, ayun nga po, binibigyan po tayo ng Holy Spirit ng power to be good sa ibang tao. Di ba po kasi minsan ang mundo po, di ba pag sinabi nilang eye for an eye, tooth for a tooth, so kung sinampal ka, sampalin mo din. Pag ninakawan ka, nakawan mo din. Kung ginawan mo ng masama yung tao na yun, mag-revenge ka. Ganon po yung mundo, ganon yung law nila. Pero ang sinasabi po dito sa banal na salita po ng ating Panginoon at yung pinoproduce na bunga ng Holy Spirit na kahit ano man po yung nararanasan natin, na ginagawa po ng ibang tao sa atin, still goodness pa rin po yung gagawin natin. Di ba ang hirap po nun na parang ang pangit ng pakikitungo mo sa kanila, pero mabait ka pa rin sa kanila. Hindi po natin kakayanin yon. But with the Holy Spirit, with the power of the Holy Spirit, kakayanin po natin maging mabait sa mga taong yon. Amen po ba? Amen. And pampito po, faithfulness. So naging team na rin po natin to last month po dito sa church. So tinuturuan din po tayo, o kumbaga nagkakaroon po tayo ng character na faithful po tayo saan po ba to? Hindi lamang po dun sa partner natin sa mundong ito, hindi po sa work natin or saan man tayo, kundi maging faithful po tayo first and foremost po sa ating Panginoon. Ano po ba yung pinagkaloob niya po sa atin? Ano ba yung pinapagawa niya po sa atin? Are we faithful? Diba po? Mahirap maging faithful kasi ang dami pong temptation sa mundong ito. Example, sabi ng Lord, i-surrender mo yung life mo, mag-full-time ka sa Panginoon. Pero nandiyan yung temptation na wala ka ng pera, di ba? Ang dami mong kailangang bayaran, di ba po? Parang tinetempt ka na mag-work na lang, imbis na mag-full-time talaga katulad ng sinasabi ng Panginoon. Pero ayun po, dahil po dun sa power ng Holy Spirit, nakakayanan po natin maging faithful dun sa sinasabi po ng ating Panginoon, sa pinapagawa niya po sa bawat isa sa atin. And sabi po dito sa Matthew chapter 25 verse 21, sabi po dito, His Lord said to him, well done, good and faithful servant. You were faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. So di ba ang sarap pong marinig to ulit sa ating Panginoon na kahit po sa simpleng bagay na pinapagawa niya sa atin, nagiging faithful tayo. Di ba po? Doon po nakikita ng Panginoon kung gaano po natin sineseryoso yung relationship natin sa Kanya. Kung sa maliit na bagay ba o sa malaking bagay na pinagkakatiwala niya sa atin, faithful ba rin ba tayo? Di ba po? Sa blessing din, doon po sa binibigay niya sa atin, maliit man o malaki ba yung binibigay sa atin ng Panginoon, still ba nagiging faithful tayo? Lahat po yun, gusto ng Panginoon, nire-require niya po na maging faithful tayo. And bilang tao, bilang nasa flesh po tayo, hindi po natin kakayanin ng tayo with our own strength po, but with the power of the Holy Spirit. Lagi pong with the power of the Holy Spirit, yung
Holy Spirit po lagi yung mag-empower sa atin na gawin yung mga bagay na hindi po natin kayang gawin, which is to be faithful sa ating Panginoon po. And pang-8 naman po na fruit of the Holy Spirit is the gentleness. So, ang sabi po dito, ang tinutukoy po na gentleness dito is, ibig sabihin po, sensitive tayo. Hindi lamang po sa Holy Spirit, but kundi sa mga tao po din na nakapaligid po sa atin. Di ba po? Maging sensitive tayo kung ano yung nararamdaman nila. So di ba, ang sabi po ng Panginoon, kung ano yung ginagawa natin sa tao, ginagawa din natin sa Kanya. So, ayun nga po, ang nais po ng Panginoon, maging gentle po tayo. Ito po yung binubuo sa atin ng Holy Spirit na maging gentle po tayo dun sa mga taong nakapaligid sa atin na hindi lamang po puro sarili natin yung iniisip natin, kundi yung kapakanan din po ng ibang tao. Di ba po, ang Panginoon, ganun po yung character niya eh. He is gentle. He is concerned sa feelings ng ibang tao, sa needs ng ibang tao. Di ba po, ano po yung ginawa ni Jesus? Hindi naman po siya umupo lang doon sa Jerusalem, di ba po? Alam niya yung needs ng tao. Alam niya na kailangan ng tao na salvation, ng healing. Pero ano po ang ginawa ng Holy Spirit? May ginawa po siya para ma-fulfill o kumbaga matanggap po ng mga tao na yun yung kailangan nila. And ganun din po yung nilalagay po sa atin ng Holy Spirit ng Panginoon na hindi lamang po yung sariling kapakanan natin yung isipin natin, but also the situation din po ng mga tao na nasa paligid po sa atin. Yun po yung gentleness. And ang other word pa po is humility. Di ba po? Minsan talaga po dumadating tayo sa point na ang hirap maging humble. Lalo na po pag alam po natin na may tama tayo, tas kinokorek tayo. Di ba parang ang hirap magpakumbaba na, hindi, kasi tama ako, gusto natin i-defend yung sarili natin. Pero ito po, ang bunga po ng Holy Spirit sa buhay po natin, tinuturuan po tayo na maging humble. Kahit na po alam po natin na may point tayo, but still maging humble pa rin po tayo. Hindi po tayo makikipag-away, kundi nandun pa rin po yung gentleness, yung hindi ka nakikipag-away, hindi ka nakikipag-sigawan, sagutan, di ba po? Tahimik ka lang, nakikinig ka lang. Kumbaga, tinatanggap mo lahat po nung sinasabi nila, but still, wala ka pong parang, ano po yung term nun? Yung parang nagagalit ka dun sa mga sinasabi nila. Wala pong ganon. So ito pong fruit na to, tinuturuan po tayo na maging humble. Kahit po na nasa tama po tayo o ayun nga po, pag kinokorek pa rin po tayo, still, tinatanggap po natin na hindi po tayo nagagalit. And, ang sabi po dito, teaches us to approach with care. So, ayun nga po, itong fruit po na to, tinuturuan po tayo, ina-empower tayo na, ayun nga po, sa bawat pakikipag-usap po natin, with care, with passion, di ba? Considerate po tayo dun sa mga tao na nasa paligid po natin. Ito po yung pang-8 po na fruit of the Holy Spirit. And pang-9 po na pinoproduce ng Holy Spirit sa buhay po natin is the self-control. So ano po ba yung dito sa self-control? We are able to control our fleshly desires. Di ba po, habang nandito po tayo sa mundong ito, habang nandito po tayo sa flesh na to, di ba po, lagi pong may, desire to do sin. Kasi di ba po, itong sin po, itong body po na to, di ba po, kumbaga, kinurse po to eh. Pero, ayun nga po, itong pang-9 po na self-control or the fruit of the Holy Spirit, tinutulungan po tayo ng Holy Spirit or ini-empower po tayo ng Holy Spirit to reject. Kahit po na nandito po tayo sa flesh vessel po na to, we can still reject the temptation of the evil sa buhay po natin. Na kahit po may desires tayo na balik tayo dun sa mga dati nating nakaugalian na kasalanan, sa mga bisyo. Di ba po? Katulad po sa mga taong nagbibisyo, di ba po? Hindi po agad na natatanggal nila yon. Lagi pong after ilang days na gusto nila ulit itry kahit na hindi na po nila nagagawa yung pagsisigarilyo. Example po natin, katulad po ng mga kaklase ko po dati sa college, na parang nag-uusap po sila, sabi nila, 5 araw na ako hindi nagsisigarilyo. Pero ngayon nagsigarilyo ulit ako, kumbaga back to zero na naman. Kasi
hinahanap siya eh. Parang hindi siya enough na candy-candy lang na candy-candy. Yun po yung narinig ko po sa kanila. And same din po sa atin bilang Kristiyano na hindi po madali na, ayun nga po, na mag-control tayo ng mga desire natin. But with the power of the Holy Spirit po, nakakayanan po natin na umiwas po dun sa mga nais po natin. Imbis na yung mag-control po sa atin is yung mga desire na makamundo, di ba po, nagkakaroon tayo ng power na tumalikod po dun sa mga desire na yon. At dun po, nakafocus pa rin po tayo dun sa pinapagawa po sa atin ng Panginoon. So hindi din po tayo nakokontrol ng emotions natin. Pag nagagalit tayo, imbis na emotion po yung nangunguna sa atin, ang mangyayari po because of the Holy Spirit, the power of the Holy Spirit, di ba po, alam pa rin po natin yung gagawin natin, magiging Kristiyano pa rin po tayo dun sa nararanasan po natin. Magiging Kristiyano pa rin po tayo dun sa time na yon. Hindi po natin hahayaan na yung emotion, yung temptation, o yung mga nangyayari po sa buhay natin, yung mag-control po sa atin. But yung Holy Spirit po yung magkocontrol po sa bawat isa. And sabi po dito sa Galatians chapter 5, verse 16, I say then, walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. So, pag daw po lumakad po tayo dun sa path na nilalakaran po ng Holy Spirit, or kung ginagawa po natin yung kalooban ng Holy Spirit sa buhay po natin, never at hindi po natin ma-fulfill yung kalooban po ng lust po natin. And yun nga po, hindi po natin kakayanin yun with our own strength lang po. Lagi pong with the power of the Holy Spirit po sa bawat isa. And, ayun nga po, ito po yung 9, di ba po, 9 fruits of the Holy Spirit. Ano po yung una ulit? The love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Katulad po ng nabanggit ko po kanina, ang fruit of the Holy Spirit po is eternal. So, hindi po siya nabubulok. Pero, nahuhulog po ang fruit of the Holy Spirit. So, example po, sa puno, pag may nahulog na bunga, pwede pa po ba natin siyang ibalik at didikit po ulit sa sanga? Di ba hindi na po? Ganon din po sa buhay po natin. Once na nahulog po ang fruit of the Holy Spirit po sa buhay natin, hindi na po natin mababalik yun. So ano po ang gagawin ng bawat isa? Ganon din po, di ba sa puno, hindi po siya mamumunga kung hindi po siya nakakabit sa puno. Hindi din po mamumunga ang puno kung hindi po siya nakakabit sa lupa. Ganon din po sa buhay natin. Basahin po natin yung John chapter 15 verse 4. Sabi po dito, abide in me and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in me in the vine, neither can you unless you abide in me. So sabi po dito, abide in me. Sino po ba ang me? Ang Panginoong Jesus, ang Panginoong Ama, and I in you, maging po sa atin. Tayo mag-abide sa Panginoon, ang Panginoon mag-a-abide sa atin. As the branch cannot bear fruit of itself. Di ba po, katulad po dito sa mundo po natin, hindi naman talaga po kayang mamunga ang isang sanga kung nakalutang lang po siya at hindi nakadikit sa puno. Kailangan naka-attach po siya. Parte po siya ng puno. Ganon din po sa buhay natin. Dadating po na mahuhulog tong mga bungang to kasi hindi naman po tayo perfecto eh. May mga time talaga tayo na mag-fail po tayo na ipakita yung love, yung joy, yung peace, yung long-suffering. Dumadating tayo sa point na nag-quit tayo, di ba po? Na nag-murmur tayo, wala na yung love sa puso po natin. So anong gagawin natin? Katulad po sa isang puno, pag nahulog po yan, basta nakakabit po yung sangang yan, tutubo at bubunga pa rin po yan kasi nakakabit po siya. Ganon din po sa buhay natin. Pag nahulog po yung love, yung joy, yung peace sa buhay po natin, sure po tayo na may mamumunga po ulit dahil po nakakabit po tayo sa ating Panginoon. Di ba po? Ganon din po sa buhay po natin. Lagi po tayong mag-abide sa ating Panginoon. Hindi po natin kakayanan yung mga trials and testings kung sa sarili lang po natin na kakayahan.
kakayanan. Katulad nga po ng lagi ko pong sinasabi ngayon na hindi po talaga natin kakayanin yon. But with the power of the Holy Spirit po, kaya nga po yun yung sinend sa atin ng Holy Spirit, ni Jesus, di ba? Yun yung prinamis ng Father God sa atin. Kasi alam ng Panginoon na may capacity tayo, na dadating tayo sa point na talagang matitrigger na yung patience natin, mauubos na yung love natin sa tao. Kaya po ang ginawa po ng Panginoon, He sends the Holy Spirit to help us, to empower us. Kaya po, alam ko po sa buhay po natin, maging kayo po na, ayun po, dumadating po tayo sa point na nagkukulang po tayo dito. Hindi po natin nakukompleto. Minsan talagang wala po dito yung nararanasan natin. It's because po hindi po natin ina-acknowledge yung power ng Holy Spirit sa buhay po natin. Kaya po sa gabi pong ito, ayun nga po, hallelujah. Yun nga po, let us receive po yung binibigay po na Holy Spirit sa bawat isa po sa atin. Kumbaga, ito pong gift na to, itong fruit of the Holy Spirit po na to, gusto pong ibigay ng Panginoon sa bawat isa. Pero ayun nga po, dumadating tayo sa point na hindi po natin, nane-neglect lang po natin. Kaya po sa gabing ito, tayo po'y tumayo at tayo po'y manalangin sa ating Panginoon. Yes, hallelujah, yes, oh God. Hallelujah, yes, Lord. Tunay nga, oh God, salamat po sa gabi pong ito, oh God, sa iyong salita, Panginoon, na ibinigay sa bawat isa, oh God. Lord, hallelujah. Lord, tunay nga, O God, nakikita niyo po ang aming mga puso, Panginoon. Lord, alam niyo po, Panginoon, na kami po ay nagkakakulang, O God, sa iyong harapan, Panginoon. Lord, tunay nga, Panginoon, na neglect namin ang Holy Spirit na iniwan niyo po sa bawat isa, O God, na maging kasama namin, Panginoon. Lord, tunay nga, O God, bago ang lahat, Panginoon, kami po'y nagpapakumbaba sa iyong harapan, Lord God. Lord, patawarin niyo po kami sa mga kasalanan na nagawa po namin, Panginoon, lahat ng mga bagay, O God, na naghihinder sa amin, O God, para maranasan ang empowerment ng Holy Spirit, O God. And Lord, right now, humbly, O God, we come into your throne, O God. Tunay nga, Panginoon, Lord, we want to receive this fruit of the Holy Spirit, Lord. Lord, we want to love other people how you love them, O God. Lord, we want to have joy. We want to have peace, Panginoon, sa magulong mundong ito, O God. Lord, we want to have this long-suffering fruit, Panginoon. Lord, itong mga bagay, Panginoon, na binibigay niyo po sa bawat isa, O God. And Lord, tunay nga, Panginoon, salamat, Panginoon, dahil once again, O God, you remind us, O God, na hindi po namin to kakayanin, O God, with our own strength, O God. It is only by your strength. It is only by your Spirit, O God, that we will overcome, Panginoon, lahat ng mga nais, O God, or lahat ng mga testing na nararanasan namin, Panginoon. Lord, thank you, O God, once again, O God, for reminding us, O God, na Panginoon, meron kang ginagawa sa aming buhay, Panginoon. May binabago ka sa aming buhay, O God. Lord, thank you for the Holy Spirit, O God, that you have sent, O God, to be with us, O God, to help us, O God. Lord, tunay nga, Panginoon, salamat, O God, sa iyong ginawa, Panginoon, sa bawat isa, O God. Lord, thank you for fulfilling your promise, O God, sa bawat isa, O God. Lord, thank you, O God, sa gabi pong ito, O God. Thank you, O God, sa buhay ng iyong mga anak, Panginoon. Lord, tunay nga, Panginoon, sa iyo po ang papuri, sa iyo po ang pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Thank you, Lord. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. Come, Holy Spirit, come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul.
day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and amen. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, fall on me now. Yes, hallelujah. I need your anointing. Come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you. I worship you in spirit and in truth. I worship you. I worship you in spirit and in truth. Oh, Holy Spirit, fill us tonight. Empower your people, Lord. Empower us, Holy Spirit. Oh, we need your anointing. We need your empowerment. We need your presence, Lord. Thank you, Lord, for the empowerment of your presence. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Rabashaka, Bababayante, hallelujah. Yes, hallelujah, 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 hallelujah. Amen, amen, amen. Receive all the praises, Lord. Thank you, Lord. Receive all the glory, honor, and power. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen, amen. Praise God. Hindi mo po bawat isa. Alam niyo, ang Holy Spirit, para yung santol no? Ang santol, pag binuksan mo, maraming buto sa loob. No? Minsan, inabot 7, 8, baka siyam pa pag medyo maliliit. No? Pag binuksan mo yung santol, parang Holy Spirit, nandun yung mga buto niya. No? Kaya ang Holy Spirit na nasa atin, meron niyang siyam na bunga na taglay-taglay natin. At yan ay nasa bawat mananampalataya. No, kailangan talagang maghari sa puso natin ang love. No? If there's love, there's joy. Tiyak may kagalakan. In times of crisis, may joy ka pa rin. Kahit na may pandemic pa rin, nandiyan sa kapaligiran, may kagalakan ka pa rin, hindi yan dapat nawawala. Meron ka ring peace. No? Ang sabi nga, di ba, yung binanggit kanina, John 16:33, no, in this world you might have tribulation, sabi ni Jesus. Ang mga bagay nito sinasabi ko sa inyo that in this world you shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world, sabi ng Panginoon. No? Meron tayong kapayapaan sa Kanya. So kaya nga, ang bawat isa sa atin, praise God, ay
ay patuloy na kailangan nag-ahari yung kapayapaan. Kasi pag nawala ang kapayapaan, ibig sabihin, natatalo ka ng pangyayari sa paligid, natatalo ka ng problema, ng pagsubok. Pag nawala ang peace, no? Pati na yung long suffering, kailangan andun yung pagtitiis nating pagtsatsaga, na kahit ano ang pagsubok, nandiyan ka pa rin, matiisin ka pa rin. Kindness, no? Goodness, faithfulness, katapatan. Kaya nga po sa pagbibigay natin sa Panginoon, mahalaga ang katapatan. Dahil nga hindi natin pwedeng higitan ng Diyos sa pagbibigay. What we sow is what we reap. Kung ano itinanim natin, aanihin natin yan. Nagtanim tayo ng pagmamahal, babalik sa atin ng maraming nagmamahal. No, nagtanim tayo ng material, nagtanim tayo ng pinansyal sa Panginoon, nagtanim tayo ng binhi. No? Aanihin natin yan kung anong itinanim natin. Kaya ang sabi ng Ecclesiastes chapter 11 verse 1, no? Cast your bread upon the waters, and in due time, in perfect time, you will reap. Ihagis mo ang tinapay sa tubig at sa takdang panahon, babalik sa iyan. Kaya nga anuman ang ginawa natin sa kapwa natin, gagawin din sa atin yan. No? Do to others what you want them do to you. Gawin mo sa iba ang nais mong gawin nila sa iyo, sabi ng Biblia. So kaya sa ating pagbibigay sa Panginoon, no, we cannot outgive God. Kapag ibinigay natin ang para kay Lord, ibabalik ng Lord yan sa atin. No, nagbigay tayo ng oras, panahon, lakas sa Kanya, ibabalik ng Diyos yung nawalang lakas sa atin. Kaya po sa gabing ito, sa pagbibigay natin sa Panginoon, ay magbigay tayo ng tao sa puso, dahil lahat ng meron tayo, galing sa Diyos yan. Hininga natin, buhay natin, lakas natin, material, bahay, sasakyan, lupa, taniman, ari-arian, lahat, galing sa Diyos yan. No? Kaya nga po, ngayong gabi na ito, ay magbigay tayo sa Panginoon at siya ang nagbabalik sa atin ng doble-doble higit pa sa inaasahan natin. Tayo manalangin. Lord, marami pong salamat, pagpalain nyo ang oras na ito, ang aming pagbibigay sa gawain mo. Lord, hindi nawawala ng kabuluhan, ano mga laki na ibinibigay namin sa iyo o liib. Dahil ikaw nagsabing ang nagbigay ay bibigyan mo. Ibabalik mo ng siksik, liglig at tumaapaw. Bless this offering, Lord God, tonight. We honor you, we praise you in Jesus' name. Amen. Amen. Praise God. Awitin natin yung kanina. Ano yung awit natin? Praise God. Kagalakan ko, O Diyos, ay ikaw. Amen. Si Lord ang ating kagalakan. No? Kapag tayo'y humahayok, nakaraan nga po ako 10 days sa Mindoro. Napakasarap po na maglingkod sa Diyos. Pumunta ka sa tabing dagat, mag-mission ka, nag-uumapo yung kagalakan. Sabi ko nga sa mga pastor natin doon ay kulang pa yung araw. No? Kaya sabi ko, pagbabalik ko ron ay magmi-mission ulit tayo. No, in God's will ay pupunta tayo ng Occidental para magmisyon, no, maglingkod sa Panginoon. Thank God sapagkat talagang pagka sumunod ka sa Panginoon, aapaw ang kagalakan, hindi lamang kagalakan sa puso, kundi aapaw ang pagpapala ng Diyos na buhay, no? Amen, amen. Awitin natin, kagalakan ko, O Diyos, ay ikaw. No, sa iyo lamang, sa Kanya lamang tayo aawit at magpupuri. Amen. Yes, Lord. Amen. Kagalakan ko, O Diyos, ay ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba, magpupuri sa iyo. Ako ay sasayaw sa iyo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa iyo, sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan ay okay lang, makapiling ka lang. Kagalakan,
kagalakan ko, O Diyos, ay Ikaw. Amen. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba, magpupuri sa'yo. Wow, wow. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan ay di pamayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa'yo sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan ay okay lang, makapiling ka lang. Ako ay sasayaw, ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit pinipigilan ay di papayag na tatahimik lang. Laging magbababad sa'yo sa piling mo, Panginoon. Kahit napawisan ay okay lang, makapiling ka lang ay okay lang. Okay lang, makapiling ka lang. Ay okay lang, ay okay lang, makapiling ka lang. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Praise God, praise God. Sino closing? Amen. Kuya Dudes, closing prayer. Ibalik natin kay Lord ang lahat ng papuri. Yes, Lord, sa iyo ang papuri, Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y
salamat sa gabing ito, Panginoon, na sa iyo ang papuri, Panginoon, ang galing sa amin, Panginoon. Salamat po sa gabing ito, Lord God. Salamat sa buhay ni Sister my Lord God. Patuloy niyo po siyang gabayan at Amen. bigyan ng kalakasan, Panginoon, para Yes, patuloy po Lord. siyang maglingkod sa inyo, Lord God. Salamat po sa gabing ito, Panginoon, dahil hindi po kayo nagsasawang paranas ang pag-ibig niyo at ang presensya niyo sa bawat isa, Lord God. Salamat po sa mga pinagkakalob niyo po sa buhay namin, Thank you, Lord Lord. God. Kulang pa po ang pasasalamat, Panginoon. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. God bless you all. Magkita-kita po tayo sa Friday muli sa ating morning devotion 9 a.m. At sa gabi po ng alas 7 ang ating soaking. Praise God. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin anuman ang